6, 10, 15, okay. King, like. Spana niya block mo na fuckable block sa coffee yung coffee na kasunod down. Iba sa fuckable ito may ground ni buta yung coffee ni fuckable to. Like, ha? Say, wala. Ha? Spana yung fuckable block sa coffee yung coffee na kasunod down. Usa lang ito may naisip buta yung coffee may fuckable ground. Ha? Ate naman fumiga namin ni big. Maki sa fuckable kak may dra. Ika yung fuckable stick isang sushi. Musi ng fuckable viejo rap. Ika yung fuckable beer. Big may dakat yung fuckable popog ya. Ano din buo pistes. Bukan yung fuckable afan adjad sas. Ha? Ito yung fuckable represent dixit. Siya naman nag-reserve fast. Ha? Tingin din money is all. Pahul may fuckable duck. Ha? Ibu yang lam. Ha? Ito yung fuckable Z. Belum pigala may ha? Bukan yung fuckable beef. Bukan yung fuckable love. Rada ng fuckable knees. Ken. Spana yung fuckable block mo na fuckable block siya coffee yung pop. Kasi ng fuckable dalo siya pop. Kalang may siya may fuckable code. Maka may andi ka zani ni brand. Kalang may andi na klata ng flam. Upan nagdalo ka siya kami gram. Uy, sayas na love mo may. Puta yung biwa na fuckable yaw. Say ka yung fuckable scrap kid zay. Ito ka fuckable block. Uy, puta yung games ka bagay bad suwas. Maka ng fuckable movies zay. Ito ni stu. Kasi beef in maze na fuckable love for may. Games ka bagay sa tayo mo naman. Say ka yung fuckable beef zay. Ha? Ito sa fayo ang minis. Sa taga-fayo of your piece and white. Ha? Sa kamadafi o rin pas ka-fra. Ika yung represent Dixie ya. African is ang best of music. Pataga-fuckable ma. Spana mo block mo na fuckable block. Sa coffee yung kapal fuckable down. Ha? Ika mo fuckable coffee sa skiff mo. Los may kasi nag-yaw. Ha? Bigyan para may fuckable ikabal din. Maga na saw. Ha? Pataga na ba may say. Ha? Ken. Spana ba? Yan kay. Ha? Kung may fuckable suit, spana may fuckable block mo na fuckable block pa siya coffee yung coffee na kakanda fuckable block. Huwag ka nagdami pa siya ng list. Agad mo rin yung kota ng police. Huwag ka agad tanong nito bali yung may siya. Huwag ka may fuckable down. Uy, kama may fuckable sak. Say, Ken. Spana may fuckable block mo na block siya coffee yung coffee na mujian down. Huwag ka may fuckable pominate zay. At yan may fuckable zas. Why? Ika sa fuckable games. May music ka niya now. Say, kasi may nakiban ito sa games na way. Ha? Spana may fuckable block. Coffee yung fuckable pop. Ha? Hindi may level is up. Huwag ka ng fuckable down. Ikot na fuckable block. Kaya may games as bitunan may ni. Way, zay.